Good morning mga kailaw. Mga kailaw, puntahan po natin yung pasyalan dito. Malapit po sa lugar namin. Tinatawag po siyang River Park. Dito po yung banda sa may Camaligan, Camarnesor. Tara, puntahan po natin mga kailaw. Dito na po tayo banda sa may Camaligan. Palito na po tayo. Yun, dito na po tayo malapit. Matagal na po ito yung boulevard eh. Ngayon inayos na po yung dun sa dulo. So nandito na nga ako ngayon sa River Cruise. Dito po yung banda sa may Camaligan. Malapit po ito sa amin eh. Ito na po yung ginawa ngayon dito na pasyalan. Tara mga kailaw, ikot-ikot po muna tayo. Yan po yung tulay dati na gumalaw-galaw nung nakaraang malakas ang bagyo. Ngayon nilagyan na po ng ng tali para mas matibay. Mga kailaw, nakita nyo na po yung paligid dito. Marami pong mga upuan, no? Ayun. Saka mamayang gabi po mga kaibigan, balikan po natin kasi marami po kasi akong nakitang mga ilaw, mga nakasabit. Ayun. Mamaya, babalik po tayo para makita po natin yung ganda po nito kasi marami pong mga ilaw na iba-ibang kulay eh. Mga kailaw, balik po tayo mamaya kasi medyo mainit na. Ayun na nga mga kailaw, ang oras natin ngayon ay mag-alas 6 pa lang Pupunta na tayo dun sa River Park. A few moments later. Ayun na mga kailaw, ang ganda pala ngayong gabi. Kanina walang ilaw, ngayon lahat pala ng tulay na ito may mga ilaw. Tapos meron siyang dalawang moving heads. Yun, gumagalaw-galaw. Ayun mga kailaw, marami pa naman masyal ngayon dito sa gabi. Wah. Parapol mga manalo tayo dito. Yun, nandito na tayo mga kailaw. Ang daming mga ilaw na nakasabit. Yung nakita natin kanina, hindi na kabukas ngayon, iba-ibang kulay. Marami naman po dito nagtitinda Meron pong popcorn. Yan, mga chocolate. Meron din nagtitindang mga shake. Marami palang bibilan dito. Yun. Ito mga Korean. Masarap yan Yun.
susubukan naman nating tumawid doon sa may tulay. O ano po ba yung experience yan? Kasama ko si Jam Jam. Yun, shout out. A few minutes later. Yan, umakyat po kami dito sa tulay. Andito na kami sa tulay, ang taas. Umaalog-alog. You know, may moving heads nandun sa may poste. Umaalog-alog. Dito po sa bandang gitna, umaalog yung tulay. Medyo gumagalaw-galaw. Medyo nakakahilo ng konti. Andito na kami sa kabila. Ayun yung mga ilaw oh. Ang dami, iba-ibang kulay. So ngayon, pabalik na kami. Experience namin dito, nakakalula pala no. Gumagalaw-galaw yung camera ko dahil medyo maalog ng konti yung tulay. You know, salamat sa Diyos, nakabalik na kami. Picture daw muna sila. Thank you for watching.